ng kanta Pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. Hihing. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Merry Christmas! Oh, mga kolokoys, tigilan na ang bisyo! Mag-8-8! Meron ba sila yan? Tayo ang original yan! Joke, joke, joke! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Nangipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. 8-8, Pastor! Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. O sige, kaya niyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8. 8 Pasko na. Diretso na. 8 Pasko na. Alas sige. 8 Pasko na.
best friend.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 5:14 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Ella Lambingera. Mabigyan kapusan at si kayo namin na best friend. Ito na po ang programang IFM Best Friend Club. Samahan po kami mga best friend hanggang alas 8 ng umaga. Ako po si best friend Ella Lambingera. Kaya naman kung meron kang nais batiin ngayong umaga ha, best friend, ako na po ang bahala dyan. Ang kailangan mo lang gawin, i-text po ako sa ating iText line, that is 0949-614-0306. At syempre mga best friend, marami kaming inihanda po para po sa inyong lahat dahil thank God, it's Friday! Ang saya, no? Kapag naririnig natin yung salitang Friday. Kasi nararamdaman ko, bakasyon grande ka na naman bukas. Nararamdaman ko, hihilata ka na naman magdamag bukas. Mamaya, uumpisahan mo na yan. Wala pang alas 5, tinatamad ka na. Pero bago yan mga best friend, kailangan natin mag-inat-inat nang sa gayon ay gumanda ang ating pangatawan. Huwag laging bunganga natin yung ating ine-exercise. I-exercise din naman natin mga best friend ang ating buong katawan. Dahil naniniwala ako kapag nag-exercise ka, best friend, gaganda. Gaganda ka, ang alindog mo, ibang-iba. Ang aura mo, ibang-iba. Kumbaga, pak na pak, bet na bet. In short, pak bet. Kaya naman natin na mga best friend, simulan na natin ang ating Zumba ba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Una, best friend, magmarcha muna tayo habang pumapalakpak ka. That is 16 counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1,
5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sunod naman, syempre, mag-squat tayo. Bandang baba naman, best friend. Squat, tapos susuntok sa harap. Alternate yung suntok ha, sa right and left. Ulitin ko, squat tayo, tapos suntok sa harap. Alternate. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Susunod na best friend. Tatalon tayo na parang kunwari, magja-jump rappers tayo. 32 counts. Talon ka ha. Ang hindi tatalon, sinasabi ko sa inyo. Talon tayo. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5,
Squat position. Ilagay po ang dalawang kamay sa harap ng ating dibdib. Tapos, i-push-push natin. 32 counts. Muli mo, best friend, ha? Sumunod kayo, ha? Isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sunod, eto na, panghuli na, best friend. Magmarcha habang nakataas ang ating kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O ano? Enjoy ka naman. Nag-enjoy na ako eh. Para sa mga best friends natin dyan, ganun lang kadali, o diba? Meron ka lang kahit paano sandaling exercise sa iyong buhay. Kapag nag-exercise ka, kailangan mo ng beauty tip. Ay! Kasi pag-exercise mo, pang wellness talaga yan. At kasama sa wellness natin ang pagiging maganda. Kaya naman mga best friend, alam niyo po ba na ang araw ay nagpapakulubot ng ating balat at nagdudulot po yan ng freckles. Lalim! Freckles! Alam niyo po ba yung freckles? Yan yung pecas mga best friend. Kung makikita niyo yung fest lock niyo, may mga butlig-butlig. Oo. Akala mo, ano lang yan, ang tawag doon, yung allergy, mga ganon. No, best friend, that is a pecas. Posible kang magkaroon ng skin cancer kapag hindi mo iniwasan na best friend ang sikat ng araw dahil nga dyan sa mga freckles mo. Dahil po yan sa UV light o kaya naman na ultraviolet light. Kaya naman, best friend, gumamit ka ng sunblock. Yan po ay payo po ng dermatologist ang paggamit ng sunblock araw-araw. At syempre, hanapin mo yung sunblock na meron nakasulat na SPF 15 o mas mataas pa or as prescribed by your dermatologist. Susunod, best friend, iwasan mo din yung usok o kaya naman na alikabok. Kung medyo malaki-laki yung budget mo, best friend, mag-aircon bus ka na lang. Uy, true lalay yan ha. O kaya naman mag-lotion o kaya naman moisturizer po sa gabi na kung saan tumutulong po yan na magpakinis po ng ating mga mukha, mga best friend. Maghugas muna kayo ng mukha nyo ha bago magpahid nun, mga besh, para po hindi mag-dry yung ating balat. At syempre, huwag basta-basta bumili ng kung anong brand, best friend. True lalay, true lalay. Batiin lang natin ang mga best friends natin. Eto, abang, aga-aga lamang gumising. Good morning, Ate Ala Lynn po ito. Hi po kila Tatak IFM, sila Ate Mons. Hashtag IFM ang best friend mo. Good morning po, best friend Ella Lambiñera. Palambing naman po kami dito nakikinig sa inyo habang nagluluto ng aming, breakfast. Kwanto. Wow, ang tayo lulutuyo dito, Nay. Labigin ka din siya, Faith, na kumakain. Papasok na siya. Kape tayo at merong pandesal galing kay Nanay Rosalina. Bale-bale, so pa nag-almusal yo, best friend Kura. No talaga na akatutok kayo at 104.7 IFM Dagupan. Nagunuyan, danta kayo update. Weather update, best friend. Tansararataya. Kiana, dapat yun na naantaan. Katunay, text mo alabat, best friend. 0949-614-0306. Dahil ang enjoyment, mga best friend, sinisimulan yan ng maaga dito sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through. But
but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. Oh, the lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I'm just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. All the logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas.
this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas, I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones. The road is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. So this is Christmas, and what have we done? Another year over, and a new one just begun. And so happy Christmas, we hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. Very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. War is over if you want it. War is IFM. Nay, nay, nay! Oh, anak! Nay, may ulam ba tayo? Tingnan mo na lang dyan sa ref, anak! Eh, nay, wala naman tayong ref, di ba? O, edi wala tayong ulam! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Huwag ka nang mahiya. Sabayan mo na ang mga kanta. Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM.
Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring a ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. I'll be home for Christmas. You can count on me. I'll be home for Christmas, if only in my dreams. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. the years we all been together, with the face alive, and a shining sun on the highest bough, and have yourself a merry little Christmas night. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. I-P-I-U, I-P-I-A, I-P-I-U, Wake up now. another New Year's Eve. It's just another old-lang sign. But when we're through this New Year, you see, we'll be just fine. We'll be just fine. Wake up now. Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, get up now. Santa Claus, Santa Claus, calling Santa Claus, Santa Claus, Santa Claus, wake up now. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL
Let's go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message na sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 5:45 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Best friend, kung rarampa ka ngayong araw ng Friday, kailangan mong malaman ang ating weather update. Mahirap na! Baka naman nagpaplano ka rumampage, maulan-ulan pala kawawa ka din. Pero eto na nga mga best friend meron po nga dalawang low pressure area na binabantayan po mga best friend. Ang isa po ay nasa 520 kilometer po ng Surigao. At ang isa naman mga best friend ay nasa Infanata. At nakaka-apekto po ito sa dalawa yung ITCZ. Ang hirap naman nun. na nagdadala po ng maulap na kalangitan mga best friend. Dito po sa Pangasinan, makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan na may kalat yon na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Dahil po yan sa LPA na nasa silangang bahagi po ng Infanata. Mahina hanggang sa katamtamang hangin po mula sa hilagang Silangan hanggang sa hilagang Kanluran ang iiral po sa hilagang Luzon at sa lalawigan po at sa natitirang lalawigan. Kaya naman sa mga best friends natin dyan, ibayong ingat pa rin tayo. Mas okay na magdala tayo ng ating panangga sa ulan mga best friend. Aba, ang aga-aga nag-restart mode, natakot akey. Eto mga best, sisikat si Haring Araw, 5:40. Sumikat na, sayang hindi ko naabangan. Sayang best. Pero mamaya, mga best friend, lulubog naman ito ng 5:44 p.m. Abangan mo O siya mga best friend, eto pa, meron pa po tayong scheduled power interruption ngayong araw po, September 29, 2017. 6:45 a.m. hanggang 7 a.m. 15 minutes. Calasiao, all areas. Santa Barbara, all areas. San Carlos City, Barangay Cruz at Barangay Bulingit. Dahil po yan sa maintenance of sub-transmission line facilities. Lambingin ko lang ang best friend natin na si best friend na Boots Bacani at sa mga best friends daw natin na talaga ng mga hashtag tatak IFM sila Atimon sa Cindy, Nitch at kay Jocelyn. Yun lang po. Yung totoo, wala ka na bang pahabol? Baka naman kasi gusto mo pa. At syempre, batiin din daw natin ito. Ang aga-aga, nag-zumba ako. In fairness, dapat araw-araw, best friend. Nang sa gayon, bobonggalay ka sa akin. Diba? Hashtag IFM, ang best friend ko. Babati naman po kami. Dito na nasa palengke, ang aga pong gumising para po makinig po ng IFM Best Friend Club.
Si Norilyn po ito. Maraming salamat, best friend Norilyn. Sa ating magbabalik mga best friend, maya-maya lamang makakasama natin best friend kabayan JJ at syempre, aariba ang ating viral, ang ating trending. Pag-uusapan natin yan mga best friend, ha? Kaya naman tuloy-tuloy lamang sa enjoyment dito sa IFM ang best friend mo. Tugatan! Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. Sigurado, nababasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi mga narinig iba't ibang awit? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa. Ang ialay natin, tunay na pag-ibig. Nang ito ang siyang maghari sa daigdig. Di ba't Pasko ay pagmamahalang walang hanggan? Di ba't Pasko'y pag-ibig para sa kanino man? Di ba't Pasko'y para sa atin? Sa isip at damdamin, Pasko'y buong saya, buong galak, nasa Bakit ba pag ang Pasko'y sumapit, mga tampuhan ay agad nawawagli? Para bang
Bells will be ringing, this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends who wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations. Sure as the stars shine above, oh, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain, and I'll be happy, happy once again. Ooh, there'll be no more sorrow, no grief and pain, and I'll be happy Christmas once again. Thank you, ang babait ninyo, thank you. Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan mi imano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent alarumlay ay bagsda amaga tan ang puso sa uni katatda. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabatbat at late night shift nira. Yan ayarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet and exercise. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo?
Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor me, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empecemos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero vamos
montarlo, aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't faking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. And sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. And sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out
best friend. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smiling not hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world sends in, and you'd like to find a way to show the things that words can say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos.
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:15 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Sugatan. Ako, isang kembot na lang. Paalam na po tayo sa September. Mag-wake up na natin sila. Excited na ang ilan sa mga best friends natin. Kasi medyo wala man tayong long weekend pero excited po tayo dahil sasalubungin na naman po natin ang bagong buwan. Tama. Ang pangalawang Burr. Di ba? Si October. Ay, apat sila yan eh. November and December. Oh, galing Nalaman mo yun Pero nakikiapid nakikisampid si January. Ay, sabi niya, ako din, dapat pansinin nyo. Ang hirap. Pag January, pag December, parang maraming, ako feeling ko pag sumapit ang December best friend, ewan ko lang kung inuumpisahan nyo na ng August o September, pero pag sapit ng December, ang alam ko, dumarami yung mga makasalanan. Grabe ka! yung feeling guilty. Ang dami kong ginawa ngayong taon na ito. Ganon? Kailangan ko na magbago ng January. Kailangan mga resolution. January lang magbabago? Hindi, kasi yung mga pangako ng bagong taon. Walang nangyari, ganon. 2018 na. Sabi mo, hindi ka na magaganito, magaganyan. Wala pa rin. Ganyan din, no? Sige mga best friend po natin mga naghahanda na po na kanilang mga resolution dahil pangalawang Burr months, papasok na po yan. Actually sa Sunday. Magsimba ka First Sunday of October. True lalay. October 1, Ganar na. Sunday. Huwag lagi po kayo pinapakain yung soul din. Ganon. Alam mo mga Pilipino kapag mga ganyan, kunyari natapat yung uno doon sa mga ganong special na araw. Naku, napakahalaga yan. Kaya tignan mo, mga pastor, mga ministro, antabayanan po ninyo, punong-puno pong simbahan sa linggo. Special po yan. Bakit ganun, no? Ang mga Pinoy ganyan, True lalay. Kapag second Sunday, third ganun, wala na. Wala na, importante makasimba ka ngayon kahit huwag ka nang magsimba. Para sa kanila, yun ang mahalaga no? Yan yung mga best friend po natin. Marami po tayo mga Pilipino na mga tradisyon, mga pinaniniwalaan po tayo na talagang distinct naman talaga sa atin. Only in the Philippines, sabi nga nila. True lalay. Pero eto muna sa mga best friend po natin. Speaking of that, dito lang naman sa Pilipinas ang may jeep. Totoo. Na may mga ganyang klaseng design. Totoo. Kung meron man sa ibang bansa, tayong original. Tapos yung tricycle natin dito, kakaiba. Alam mo ba, yung jeepney na yan ay nakuha sa disenyo ng, if I'm not mistaken, yung dinala nilang prototype niyan noong pinakauna is yung dinala sa buwan. Jeep yung yung sinakyan doon. Parang sasakyan ata na ewan ko, basta ganun. Ginamit. Ginamit. Parang ganun siguro. Ngayon, mga Amerikano talaga yung nagpa-design sa mga Pinoy daw. Stig. I'll check my history. Just to be sure. Ayan mga distinct na mga Pilipino. Alam mo, kahit maliliit ang mga Pilipino, katulad ni Carlos P. Romulo. Kauna-unahang Asian United Nation Secretary General. Na? Siyang kauna ng Pilipino. Galing Di ba? Kahit maliit lang yan. Huwag yung minamaliit. Tayo mga Pinoy, ganyan tapos, syempre, distinct din, food. Mga Pilipino, pagdating sa pagkain. Sarap. The balot. At yung iba't iba pang street foods dito, kakaiba din, no? Inasal, mga ganun. Yung yung skin ng ng chicken, ginagawa na nila. Alam ko yan, chicken skin. Oo nga! Sabi nga nila, wala na daw, hindi, yung okay na lahat sa manok na walang kainin. Matatapon. Walang matatapon. Ay, hindi rin naman. Sabi ko meron. Yung kuko nga sabi ko, yung kuko, hindi pwede yun. Wag yun.
Bibingka. Sarap! Ano English ang bibingka? Rice cake. Wow! Galing sa English, oh! Rice cake there. Sa Kalasyaw. Sarap po to. Pero speaking of Kalasyaw, eto ha, best friend kabayan JJ, merong isang best friend natin na nagva-viral ngayon dito sa Pangasinan. Kasi nasa New Zealand siya. New Zealand ba to? Yan. Australia, yan. Ayun pala. It's near from the New Zealand. Ayan ka na naman eh. O eto nga, nasa Australian siya ngayon. At eto yung pangalan niya is Agustin Rib. Tinuturuan niya yung isang foreigner ng Pangasinan. Taga Kalasyaw, best friend kabayan JJ. Nathan, kasi walay labay to, yung ibang ata, amayak yan, kaibigan to. Labay to yung ibang at yung Pangasinan. Nathan, nan-post the Facebook to, tayo na akikaraw, yan ang Pangasinan phrase. Ay mga ganun na, kasi syempre kapag sa kanila parang, what's the kind of dialect? Is it a major dialect in the Philippines? Sabi niya kasi, akala kasi nung foreigner, that is Tagalog or Filipino. Tapos sinabi niya sa friend niya, no, it's Pangasinan. And then later where all the baliktad is nagiging tama. Diba? Wala is meron. At eto na nga, yung purpose daw kasi ng video is para mas maging proud siya na tawagin siyang Pangasinense. Kaya tinuro niya doon sa isang friend niya. Yung tinuruan niya, yung mga words na nandun is like kabwasan ed si kayo. Buti yan yung unang mga tinuro niya. Meron pa nga May mga bad trip kasi ng mga what do you call about how do you say mahal ko kayo in Pangasinan? I know that. Ano? You say maloko, diba? Ang isa nga sa pinagtatawanan ng mga netizens is yung mabayag ka. Yeah, kasi sa Ilocano, ibang ibig sabihin. Tapos yung akatot ka, yun. Isa yun sa mga pinagtatawanan. Mga Tagalog, baka sampaling ka. Lalo na yung, tutal. Diba? Ang ibig sabihin po nun yung mga nakikinig ng Tagalog, ibig sabihin nun is, ano yan, parang gano'n. True laleya. Ang tawag kasi niya sa video na yun. Buti nagkakaisa ang Pilipinas, no? Ang tawag niya sa video na yun is Pangasinan na 101. Ayun. Kaya looking forward pa rin siya na maturuan yung mga ibang friends niya dun sa Australia ng Pangasinan. Ito po, ganito po kasi dapat buhayin po ang dialect o lengguwahe. Hindi mo dapat kinikip lang na tayo lang dapat na nakakaalam nito. Tama ka dyan. Walang ibang hindi na ma-decode. Kasi mas masarap na i-share yung nalalaman natin sa ibang tao. Kasi darating ang time, best friend, na wala ng mga bansa-bansa. We're just only one nation. One world, one language. Sabi nga, ang nasa nga do not address us anymore na parang, mga taga Pilipinas, mga ganon. Kundi, citizens of the earth. Ang sarap pakinggan. Citizens of the earth. May alien. Bilis. Magtago kayo. Grabe ka. Sige, pero sa Pilipinas muna tayo, siyempre. Isang kababayan natin, kabaluyan, na pumunta ng Australia para magturo lang Pangasinan 101. Hindi lang naman, para magturo. Maganda kapag may Skype natin siya, no? Sige, sabihin ko sa kanya. Ano tayo? Level up? Bongga. Sige, sa tambayan, patambayan mo sa tambayan. Sige. Sige mga best friend, nako, yan po ang isa sa mga talagang proud na kababayan po natin na shinare naman po ang pwede niyang maibahagi na parte ng kultura, parte ng tradisyon nating mga Pilipino. Yun. Ngayon, ang tanong natin, best friend. Eto nakapost na ito kay Kabayan JJ. Kagabi pa lang. At saka nagulat ako, mga ibang prominenteng tao nag-comment. Wow, iba. Iba rin sila. Ibang klase yan, may mga heads tayo ng mga department ganito, ganyan. Wow,
ibig sabihin, talagang proud sila sa pagiging Pilipino nila. Pati legal team namin now. Okay, ang tanong po natin, ano bang kultura, best friend, ang magandang ipa-experience sa isang foreigner friend? Dito matitest yung pagka-hospitable natin. Yan. Dito po matitest po ang nasa ospital ka. Hindi yun! Hospitable is palagi sa ospital? Hindi nga! Yung pagiging Alam ko na, sakitin. Ayan ka na naman Hospitable ka. Bakit? Sakitin ka. Joke lang po yun. Department of Education, hello, good morning. Hi, hello po! Wala nung tinuturo ko dito. Mamaya, tawagan tayo dito Superintendent. Okay. Ano bang kulturang Pinoy ang magandang ipa-experience sa isang foreigner friend? Sabihin na natin, meron kang kaibigan na foreigner. Pumunta ng Pilipinas. Hey Joe. Sabi lang ganyan. Bakit laging Hey Joe? Morena. Ma Morena. Number 1 song natin po yan sa Bullseye. Bakit pag may foreigner na pupunta dito, Hey Joe? Ganun talaga yung mga Pilipino. Lahat ba pangalan nila Joe? Tapos natataranta yung mga Pilipino kapag may foreigner. Pag nakakita nila. Sige nga, anong English ng para? Pull over. Oo nga. Ba't may sumigaw ba doon? Kasi may katabi ako Para? Ang cute lang. Para makikipag-away naman. Pull over! Hindi nga, pull over talaga. Yung English lang para. Ang alam ko, for. Para. Para kay... Hindi! Galit sa English, Yan lang, meron kayo papa-experience best friend. Kunyari, kumain ng ganito, kumain ng ganyan. Pumunta sa ganito. Magpo at opo. Oo. Magmano. Trulale. Yan. Bakit yun ang gusto mo pa-experience? Tama ka dyan. Distinct talaga. Pag ginawa niya, that's a Filipino trait. Sarap pakinggan. Diba? Hey Joe. Best friend, isani yan sa ating iText line that is 0949-614-0306. 627. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip
with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take with us like a sparrow. But it's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with a love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM, ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're growing old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and
Tay! Totoo ba na ang school nyo nagbibigay galang sa lahat ng dumadaan? Ay, opo. Totoo po yan. Aba, astega. Halimbawa, pag dumadaan ka, ano naman ang sabi nila? Pag dumadaan ako, ang sinasabi nila, Mabuhay ang mahal na Reyna! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko. Nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs. Kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Batiin natin ang mga best friends natin. Nagising na. Eto, yung best friend natin, Family Batistiana Fernandez Bautista Quibrantos, Mapalo Tibayan Pascua, Santiago Salazar Montemayor ng Matik-Matik. Galing yan kay Jojo Balsita. Ito naman, pabati daw si RJ, si Rudy at saka si Leia na kanyang mga pinsan daw. At syempre, eto, batiin din natin ang mama niya, best friend Cindy Mansalapos sa kanyang mga kapatid. At eto pa, ang best friend natin
na lagi daw nakikinig araw-araw Solid IFM. Pabati na rin ang anak ko na makulit si Angel na magna 9 months. Nag 9 months daw kahapon. Yan, batiin ko lang si friend ko, si Miraka. Thank you sa iyong abiso. Okay, pupuntahan ko na. Kung dito mamaya po, antabayan po ninyo ang mga kasagutan, mga reaksyon sa ating katanungan, best friend. Ano nga ba, best friend, yung nais mong ipa-experience sa isang foreigner friend? Yan, kung meron kang papa-experience sa kulturang Pilipino. Kulturang Pinoy, oo. Yan, kultura o ugali o karakteristik o bagay na isang Pinoy na Pinoy, ano yon at bakit? 6:43 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. IFM ay aking best friend. These presents don't really come for free. Your paycheck don't mean that much to me. Just take my hand and hold me tight. You'll never buy my love. You buy me this and you buy me that. So win over, give me over. You got me wrong and that's a fact. Something that you got to know is, will you realize when I'm gone that I dance to a different love? Will you realize when I'm gone that I dance to a different song?
got to love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:51 na. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Higatan. Happy Friday. Paalala ko ng best friend. Ano yun? Try mo naman yung mga ibang klase ng sakit na excuse letter mo, ha? Pag Friday ka magbasa. Bakit sa Sabado, Juan Dalante? Huwag naman yung puro LBM. Ano naman? Siguro sabihin natin, headache. mga ganon. Ay, toothache. Mahirap spelling niya. Dapat panindigan mo yung tipo hindi ka makasulat. Pakisulat mo naman. Yung nanay mo palolokohin mo eh. Anak, mga double O ba yun? O isa lang. Tatloyin nyo naman para sigurado. Grabe. Okay, sige ito mga best friend po natin. Tanong po natin, ano bang kulturang Pinoy ang magandang ipa-experience sa isang foreigner friend? Ang dami naman sumagot sa ating Facebook, ha? Wow! Eto na. Hashtag IFM Best Friend Club. Ang nais ko po i-experience sa kanila ay yung pagkain ng palaka. Pabati naman po kami dito sa may Binmalay. Nakikinig po sa inyo habang nasa fish pond. Ayan, huli kayo dyan. Makahuli ba kayong palaka dyan? Pwede ba makahuli ng palaka sa fish pond? Sa gilid-gilid siguro. Pwede. Mga nakikitampisaw. May entrance fee kasi. Edwin Rodolfo Alacapa. Sabi niya dito, being hospitable. Ang paggamit po ng opo at opo. Wow! Ganda
ganda. Ay, tayo lang gumagawa yan, ha? Tama ka dyan. Kaya nga yung lola ko, when they migrate, when they have a migraine, they migrated sa Seattle. Sa Seattle. Oh my God. There's a gulat. Why? Because the kids are not using Point Oppo. Oh my God, what they are using? Yung tatawagin sa pangalan. Oh. Hey, Tessie! Ganon. Nagulat yung lola mo kasi tinawag na Ay, bastos ng anak mo, ha? Grabe! Mga apo ko sa Pilipinas, wala pang tumawag sa TDT. Tandaan mo, pangalan ko, Kudong. Grabe, Yun, yan. In fairness, doon dyan kaya dyan si Katayo, saya. Bastos ka niyan. Persona non grata ka sa mansyon na ito. Grabe naman. Pero sa atin din sa Pangasinan, sa Ragtulamay, on. On. Pero kahit naman sana siguro sa ibang bansa, grandma, grandpa, gano'n. Grandpa, shark. Niluloko nila. Doon ako natuwa yung pag grandma, grandpa. Walang ngipin. Nung una hindi ko mag-gets, ba't ganun? Naalala mo, Waleya. Walang ngipin pala. Grabe, RJ Abraham, ugaling makapilipinong may respeto at mapagkakatiwalaan sa lahat ng bagay. Oh, sana. Wala na yung mga laglag-bala, wala na yung mga dukot-dukot, meron na namang reason na naman. Meron? Talaga? Oo. Kala ko tapos na. Kupit system. Wow! Hashtag IFM Best Friend Club. Ang nais ko pong ipa-experience sa kanila ay ang pagpunta po sa Kalasyaw at matikman ang puto. Pabati naman po kami na nakakinig. Sarap. Best Friend Kabayan Jay at Best Friend Alalang Bingera Doyong Malabago. Yeah, hello po sa inyo. Okay, ito naman sabi ni Leonardo Huergas. Pagiging matulungin at magalang, idol. Wow! Idol! Matulungin. Si Nel Kawili naman, sabi niya mga festivals at saka mga food. Ay, bongga. Dito sa Pangasinan, Bangus Festival. Ayan, hindi kayo malito yung Yung foreigner na friend mo. Bakit? There's sour bread of a milkfish? Yeah, because they kalots. We celebrate because we kalot them. Grabe naman. Hindi. So how do you feel? Feel happy because the bangos, she feels happy also in the grilling station. Maybelline Regensia, sabi niya mga Filipino food at ang mga lugar dito sa Pilipinas. Ang sarap. Kakaiba kasi talaga yung pagkain nating mga Pinoy No. Kahit na dyan lang sa gilid, papatusin natin yan. Correct. Yan. At saka yun ang pinakamasarap na moment. True lale. Yung mga candied. Wow. Random, mga ganyan. Pero sa akin, mga Americans talaga, sila yung mga parang kahit yung adventurous na klase ng tao. Susubukan nila yung mga tayo mga Pilipino na wala na yung pagiging adventurous natin Bakit? Piki na rin yung iba. What's that? Wow, what's that? Nung bata ka, kinakain. Ito ang pagkain mo nung bata ka. Nung bata ka, wala kang pinipili. Ngayon, mapili ka. Nakapunta ka lang ng Dagupan City. Pagbalik mo dito sa amin sa Kalasyaw. Arte-arte! Arte-arte! Pakainin ng bangus yan. Napunta ng Manila, di ba? Sobrang init dito sa Dagupan. May friend akong ganyan. Sabi mo, galing sa Kabagaan, Manila, di ba? Mas mainit doon. Hindi akong ganyan. Ano ba? Pare-parehas na mainit, no? Ipapasimento yung Baka love ka ng araw, kaya malapit sa'yo. Grabe naman. Sunog ka na yan. Mamaya po, ituloy po natin yan. The Ironman News Nationwide, the sound of the nation. Susunod na. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you.
forever, you and I. It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay, Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ngayon ng Friday. Thanks God it's Friday. Mga kasama, September 29, 27. Ako si Radyoman Lourdes Escaro. At Radyoman AJ De Los Reyes. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News. Panahon. Payday, weekend pa, lagay muna ng panahon kung makikiayon sa mga rarampa mamayang hapon o mamayang gabi. Dalawang low pressure area po yung nasa loob ng Philippine Area of Responsibility o LPA. Ang una ay namataan sa layong 212 kilometers silangan ng Infanta Quezon at ang pangalawa ay nasa 520 kilometers silangan ng Surigao Silti. Nakapaloob ang LPA sa Intertropical Convergence Zone. Malabo maging ganap na bagyo ang nasabing LPA. Asahan ang katamtaman hanggang sa may kalakasang pag-ulan sa Central at Southern Luzon, partikular sa Cagayan Valley, Cordillera, Ilocos Norte, Aurora at Quezon. Ang Visayas naman din ay uulanin din, mga kasama. Sa Mindanao, halos buong araw uulanin, lalo na sa Davao Region, Soc-Sargen at sa ARM. May isolated thunderstorms rin po ang asahan dito po sa Metro Manila na may temperaturang 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sumikat ba yung araw? Of course. Ako lang ho yung hindi nakakita ng sikat ng araw. 5:45. Sunset 5:46. Live tayo ngayon sa YouTube, DZXL 558 live streaming, sa Facebook Live, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At bisitahin po yung aming website, rmn.ph. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of At the Nation. mahabang mga kasama live sa WRMN New York, USA. Bubuo na si Pangulong Rodrigo Duterte ng isang komisyon na mag-iimbestiga sa mga kalukuhan ng mga tiwaling kawani ng Ombudsman. Sa panayam sa PTV4, sinabi ng Pangulo na hahabulin niya at hindi palalagpasin ang mga lagayan sa Ombudsman para lamang ma-dismiss ang isang kaso. Pag hindi nyo imbestigahin sarili ninyo, ako ang mag-set up ng commission to investigate you as a president with investigating powers. Magkagulo tayo niyan kasi sino ang mag-imbestiga sa kalukuhan ninyo? Aminado naman ang Pangulo na masama talaga yung kanyang loob sa Ombudsman dahil paulit-ulit na lamang daw siyang iniimbestigahan kahit noong mayor pa siya ng Davao City.
The ombudsman has investigated me ever since. Hindi na hinto yan. Okay lang sa akin yan. Nasa gobyerno. Kinumpirma rin ng Pangulo na maging siya'y kinikila ng ombudsman. Ako, nung mayor ako, hiningian ako. Sabi ko, i-file mo. Dumating sa Supreme Court, filed by the ombudsman. Pinagastos ninyo ako only to result in the dismissal of... Samantala, kinwestiyon rin ng Pangulo ang tila pagpabor ng ombudsman dahil hindi nito na-aksyonan ang ibang kaso laban naman sa mga miyembro ng Liberal Party noong Aquino administration. Wala namang liberal nakita ko na puro naman sila may DAP cases. Bakit yung mga liberal, are you beholden to the liberals? Because ang ombudsman... Mga kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Itinanggi ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC na nagbigay sila ng kahit anong impormasyon sa Office of the Ombudsman kaugnay ng umano'y bank accounts ni Pangulong Duterte. Git ng AMLAC, hindi rin sa kanila nagmula ang mga dokumento at impormasyon na kasama sa inaang reklamo ni Senador Antonio Trillanes. Sa AMLAC Secretariat nito lang na September 6, 2017, nila natanggap ang liham ni Overall Deputy Ombudsman Arthur Carandang na may petsang August 17, 2017 na humiling na imbestigahan ang mga nasabing bank accounts. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama mga paddles na nakuha sa Aegis Juris Library kahapon, pinag-aaralang gawing ebidensya ng Manila Police District. Kasama natin sa balita si Radjuman Silvestre Labay. Ayaw mo nang magbigay ng komento ang pamunuan ng Manila Police District hinggil sa tatlong mga paddles na kanilang na-recover sa loob ng Aegis Juris Library kung may tuturing na ebidensya na ba ito. Ayon kay MPD spokesman Police Superintendent Erwin Margarejo, bahagi ng kanilang legal na estratehiya na hindi mo na magbigay ng komento kung ikukonsidera nilang ebidensya ang kanilang mga nakuha sa Aegis Juris Library. Paliwanag ni Margarejo, isinama nila ang media upang maging saksi sa kanilang isinagawang pag-inspeksyon para kumalap ng mga matitibay na ebidensya na maging daan sa ikalulutas ng kaso sa pagpatay kay Atio. Giit ni Margarejo, ang forensic evidence ay exact science na matibay na ebidensya na maaring magamit sa korte upang masampahan ng kaso ang mga sangkot sa krimen. Dagdag pa ni Margarejo na ang kanilang mga nakuhang ebidensya ay hindi mo nila maaring isa publiko bilang bahagi ng kanilang legal na estratehiya upang hindi makaapekto sa kanilang isinasagawang investigasyon. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radjuman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tata Arden. RMN News, the sound of the nation. Report. Sa kaugnay na balita, hindi buong idinetalya ng Manila Police District spokesman na si Superintendent Erwin Margarejo ang mga na-recover nilang ebidensya sa library ng Aegis Juris Fraternity. Pero ayon kay Margarejo, inihintay pa nila ang resulta ng mga nakuha nilang physical at forensic evidence sa lugar na pinoproseso ngayong scene of the crime operatives. Pagka nagkaroon tayo ng conclusive result tungkol dun sa mga nakuha nating pieces of evidence dyan sa Stat Library, can be used as a supplementary evidences sa kaso natin kay Mr. Jan Porcelano and other members of Aegis Juris Fraternity na inailan natin ang complaint sa Department of Justice. Paglilinaw naman ni Margarejo, kasama na sa tinatayang 20 kinasuhan si Jason Robiños na miyembro ng Aegis Juris na sumuko kamakailan sa MPD. Ibinunyag din ng opisyal na may mga babaeng kasama nang maganap umano ang hazing kay Atio. Yung pinailan po natin si Mr. Jan Porcelano, hindi lamang po sa isa dun sa complaint o reklamong yung finail natin. More or less, mahigit 20 po sila ron to include all other members of Aegis Juris Fraternity and Regina Legis sorority na present during the alleged fraternity hazing kay Mr. Horacio Castillo III. Ayon kay Margarejo, isa naman nila ang mga ito para maging matibay ang reklamo sa isasagawang preliminary investigation dahil meron silang hawak na CCTV na nakuha sa frat library. Sinama po natin sila sa complaint. Well, I cannot give the disclosure kung kompleto po yung CCTV considering that is part of our evidence na i-present po sa preliminary investigation, but I can assure you na meron po tayong CCTV corroborated by testimonial evidence.
Si NPD spokesman Superintendent Erwin Margaro sa interview ng RMN. Handa nang makipagkaibigan si Pangulong Rodrigo Duterte sa Amerika. Itong sinabi ng Pangulo sa kanyang talumpati sa pagdalo sa araw ng makasaysayang Balangiga Bells sa Eastern Samar kahapon. Anya maghihinay-hinay na siya sa kanyang mga tirada sa Amerika. Bumabawi na rin ang Amerika sa Pilipinas gaya ng pagtulong sa gyera ng militar sa mga teroristang Maute Group sa Marawi. Bukod dito, inabisuhan na rin daw siya ng Department of Foreign Affairs na may negosasyon na para maibalik ang mga kampanang ninakaw noon ng Amerika. I was under-advised by the Department of Foreign Affairs that I would just temper my language and avoid magmura. But I believe also that a lot of water has passed under the bridge. There's so many factors involved. But I'd rather be friendly to them. Mga kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Gagawa ng paraan si Senador Antonio Trillanes na masibak bilang Senate President si Senador Coco Pimentel. Babala ito ni Trillanes kapag hindi pinalitan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee si Senador Richard Gordon. Katwiran niya hanggat nasa Blue Ribbon Committee si Gordon ay apektado ang independence ng Senado kung saan napagtatakpan niya ang mga maling gawain ng mga taga-administrasyon. Git pa ni Trillanes hindi defense lawyer kundi senador na walang kinatatakutan na may mindset na isang investigador ang kailangan. Isinisi naman niya sa isang mahinang liderato ni Pimentel ang ugat ng bangayan ngayon sa pagitan ng mga senador. Wala na bang mas maayos dyan? Kasi Blue Ribbon Committee, kailangan ito talagang objective siya, no? Talagang wala siyang kinakatakutan. Kailangan, investigador yung mindset niya, hindi defense lawyer. RMN News, the sound of the nation. Samantala, resulta naman ng SWS survey na nagsasabing mas marami ang naniniwalang hindi nanlaban ang mga napapatay sa police operations, pinang-ayunan huya ng isang obispo. Sa detalye na balita kasama natin si Rajuman Raquel Bayan. Kasamang leader, sinabi ni Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na magandang senyales ang resulta ng SWS survey na nagsasabing 54% ng mga Pilipino ay kumbinsidong hindi nanlalaban sa mga pulis ang mga napapatay sa mga police operations. Ayon kay Bishop David, palatandaan ito na mas marami pa ring Pilipino ang ginagamit ang kanilang common sense dahil illogical anya naman laban ng isang drug suspect lalo't batid na mga ito na armado ng baril ang mga kaharap na pulis. Ayon sa obispo, kahit obvious naman na marami na ang nakakaalam nito at naniniwalang hindi nanlalaban ng mga napapatay, malaking bagay pa rin ang resulta ng SWS survey. Kaugnay nito, nananawagan ng obispo na pairalin pa rin ang rule of law dahil kahit sa drug suspect ang isang individual, hindi pa rin nangangahulugan na dapat itong patayin. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyo Mandracal Bayan ng DZXL 558 at RMN. RMN News, the sound of the nation. Report live via satellite. RMN News nationwide. The sound of the nation. That portion was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Samantala mga kasama, papatawan na rin po ng dagdag na buwis ang mga cosmetic surgery, yung pagpaparitoke, pati na rin po yung panalo sa loto sa ilalim ng panukalang tax reform ng Senado. Bukod pa ito sa isinusulong na dagdag na excise tax sa petrolyo, minatamis na inumin at sasakyan. Ayon kay Senador Sani Angara sa bersyon ng tax reform bill ng Senado, papatawan na rin po ng dagdag na 20% na buwis ang paglalagay ng talukap, nose lift, bust lift, tummy tuck at iba pang retoke. So the data show it tends to be the well-to-do who can afford these procedures. Pero puna ng mga cosmetic surgeon na hindi naman mayaman ang lahat ng kliyente nila. Dito ni Dr. Joven Cruz, dating presidente ng Philippine Association of Plastic Reconstructive and Aesthetic Surgeons, overseas Filipino workers ang karamihan sa mga pasyente nila at 85 to hanggang 90% dito ay mga babae. 85 to 90% ng pasyente namin ay mga babae. Hindi patas ang batas, kumbaga, kasi hindi naman yung mga lalaki ang natatamaan nito. Ang natatamaan nito mga babae. Samantala, kasala rin sa tax reform bill ng Senado ang 20% na buwis na panalo sa loto na 200,000 pesos na premyo pataas. Good news naman tayo, payag na ho yung Taiwan na ipatupad ang visa-free entry.
Sa kanilang bansa ng mga Filipino sa pag-asang magpapatupad din ang Pilipinas ng visa-free entry sa mga Taiwanese. Gayunman ang Taiwanese Foreign Ministry ang magdedesisyon kung ipatutupad ang naturang polisiya sa Oktubre or Nobyembre na ho, November. Una nang inanunsyo mga kasama ng Taiwan noong June ang visa-free policy para sa Pilipinas pero ipinagpaliban. Walang formal diplomatic relations ang Taiwan at Pilipinas dahil kinikilala ng Philippine government ang One China policy. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. ISIS-inspired group sa Maguindanao, kumukonti na lang. Ang kasama natin sa RMN Cotabato si Radyoman Amir Sinsua. Kumukonti na rin sa ngayon ang mga tauhan ni Ustaz Abdul Malik Ismail, ang leader ng ISIS-inspired group na Jamatul Muhajirin Al-Wansar. Ito ay dahil na rin sa nagpapatuloy ang ginagawang massive law enforcement operation sa bayan ng Dato Saribo sa Maguindanao na pinangungunahan ng Task Force Itihad ng Bangsamoro Islamic Armed Forces ng Moro Islamic Liberation Front MILF. Sinabi ni DPO Chief at 6ID spokesperson Army Captain Arvin Encinas, hindi naabot sa 100 ang mga tauhan ni Abu Turaifi na ngayon ay nagtatago sa marshy area ng Barangay Te at Andabid sa Dato Saribo, Maguindanao. Hindi umano titigil ang pag-aabol sa kanila hanggat hindi tuluyang nagugupo ang grupo ni Abu Turaifi. At yan ang report mula dito sa Cotabato City. Amir Sinsuat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. Habol natin mga kasama, ilang pasahero naman mula sa Iloilo patungong Bacolod, sugatan matapos bumangga sa pier ng Bredco Port. Sa balita mula kay Radyoman Agnes Apostol ng RMN Bacolod. Hindi muna pinayagang makabiyahe ang Ocean Jet MV7 matapos na nagkaroon ng mechanical trouble at nag-overshoot nang ito ay magdadak na sa Bredco Port pasado 2:00 kahapon ng hapon dito sa Bacolod City. Ayon kay Philippine Coast Guard Substation Commander PO1 Salvador Leonero, na nawala ng control ng trawler na siya nabibigay ng control sa brake ng naturang fast craft o barko at naging dahilan ng pangbangga nito sa pier. Inihayag na dahil sa impact maraming pasahero ang sumubsob at nauntog sa mga upuan ng barko. Sinabi ng Coast Guard na nagtamo ng minor injury sa ilang pasahero at dinala sa pagamutan. Napag-alaman ng Ocean Jet 7 ay nagmula sa Iloilo at may sakay na 55 mga pasahero. Kasama mo sa DYHB RMN Bacolod, Radyoman Agnes Apostol, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Payong dapat. Pinalilikas na ang mga residente sa mga isla ng Bali at Ambay dahil sa posibleng pagsabog ng Mount Agong at Marano volcano. Sumatotal halos 150,000 residente mula sa mga nabanggit na isla ang inilikas at nananatili sa mga evacuation shelters. Ngayon ay ika-59 na taong anibersaryo ho ng RMN Iligan City. Sa mga kababayan karadyoman natin sa RMN sa Iligan, happy anniversary, happy 59th anniversary today. Sa mga karadyoman natin at sa ating mga kababayan sa Iligan City. At kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita mga kasama, ako si Lourdes Escaros. At sa ngalan po ni kasamang Buddy Obera, sa po si AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya, edsi ka to, walay ending la, nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Pula la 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 la.
Bula, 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Anong oras na? Ay, 7:20 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Happy Friday, best friend. Makulimlim po ang ating panahon dahil sa RMN News nationwide, dalawang low pressure area na wala namang potensyal na maging bagyo. Pero babantayan pa rin. Na? Oh my gosh. Papansin lang. Nagpapapampa. Ba't ka ganyan? Oh, alam nang nadidulap kami dito sa Image Pilar. Alis na. Amado Street. Oo nga eh, no? And the Pantal District. Barangay Pantal. Konting-konti lang nabuhos ng ulan. And of course, Papaulibang, Maluwad. Oo nga. And Santa Barbara, mga hindi naubusan ng tubig. Mga plenty of waters. Okay, nako mga best friend, panibagong sinadya na naman sa atin na problema. Nabibigyan po namin ng kasagutan, hindi lamang sa salita, kundi ito'y sa acting! Social acting! May hand gesture pa si Kabayan. Okay, basahin na natin itong ating problema. Yan. Kanino kaya galing Eteya? Happy Fiesta po. Ako po si Monmon. Ganda ng pangalan. Kalaban ni Mojako. Talaga? Si Monmon. Minikaniko ni Monmon. Sige. Ako po si Monmon. At meron po akong barkada. Ay nako, sa tuwing lalabas po kami, di siya nagdadala ng pera. Monmon, we feel you. Kaya lagi siyang walang ambag. What? Pero siya pa yung malakas ang uminom. Lakas pa pong kumain. Pero wala namang binibili. Nahihiya naman po kaming direktahin siya. Pero kung kayo pong nasa sitwasyon po namin, na barkada niya, ano po kaya ang magandang sabihin para naman makaramdam siya na kailangan niya ring magpatak? Patakan mo ng kandila. Wala ka ba nung ba? Kailangan natin mag-ambag. Ted, ambagal yan eh.
ito ang aming payo, best friend. Friend, tara! Outing tayo. Sure! Sama ka? Sure! Sa Bunuan Blue Beach. Ang ganda ng beach, friend! Ngayon ka na nakakita ng beach? Hindi! Ngayon lang ako nakakita na wala tayong iniinom. Kailangan natin inumin. Pagkain! Pwede naman, pero pwede bang magpatak-patak muna tayo in advance? Ay! Sorry! Wala akong maambag eh! Wala yung pera ko! Grabe ka! Mag-ambag-ambag na tayo para maiwasan natin yung mga matitigas ang mukha pag-outing. Tama! Hoy! Yung isang friend natin, oh. Ako accepted ako, di ba? Wala. Grabe! Walang dating yung ano, yung ganun na mga usapan sa kanya. Tigas pa din no? Kung hindi tatalab yun, pwede mo namang itry ito. Ito na. Friend. Bakit? Tayo na maglabas tayo. Kasi, ano yan eh. Parang, weekend na naman parang ayaw ko. Pero sige. Okay. Kaibigan ko talaga. Mukhang dami niyang kinakain na naman, ha? Sarap! Grabe. Bundat na yung tiyan ko. Nabusog ka ba? Ayos kasi, ubos na lang. Oo! Ubos na. Sarap nga eh. Gusto pa, bili pa ako? Sige. Libre mo pero sige. Ladies and gentlemen, di po sa mga tao sa restaurant, yung kaibigan ko po kasi, gutom pa. Wala na po akong pera. Wala din po siyang dalang pera. Ambag-ambag naman po tayo para sa kanyang ikabubuhay. Mga friends, it's better to give. Ang kapal! Tawa po tayo. Kumapal din yung mukha mo. Friend, tama na. No, friend! Kailangan natin sila. Friend, busog na ako. Tignan ko kung hindi magtakip ng mukha yung friend. Yung bigla kang tumayo. Oo. Pero ay walang pera. Saan yung friend mo? Pero pa ako sa eksena doon yung tipong... Oh my God. Ang daming pagkain. Oo. Bakit na tayo? Sige. Wala akong pera eh. Ay, naku, kulang. Di lang ha. Waiter! Yes, sir. May order pa po kayo? Tumatanggap pa kayo ng dishwasher dito? Uy, ayoko mangyari yan sa akin. Yung maghuhugas ako ng plato sa isang restaurant. Mag-volunteer ka na. Uy, pero anong ginagawa mo? Hindi, volunteer na tayo. Wala kang pera. Wala rin ako. Hindi, meron pa ako natatago dito. Palakasan ng loob lang yan. Uy, ngayong Friday mag-ingat pagdala tayo ng pera kapag lalabas tayo. Yan, Mon. Yan ang mga pwede mong gawin. Kasi may mga friend talaga na hindi naman sila mahirap o hindi naman sila nakakapos. True lalay. Pero ayaw lang talaga nila maglabas ng pera. Kibot, so tawag ditan. Iraratay kibot. Anong kibot? Kibot, kuripot. Yan, mga best friend natin. Mga kuri. Tawag ito, meron man silang mayambag, pero titignan pa nila na kung meron bang ma-squeeze dun sa kasama nila. Kaya kayo, minsan, wag kayong bigay ng bigay, wag kayong libre na libre para hindi kayo ginaganyan. Correct. Wag yung palaging konting yung kalabit lang. Ang gusto mo, friend? Sige, ako nang bahala dyan. Ang hirap. Yan yung mga galante. Yun. Darating yung ubus time. na. Oo, darating yung time. Kumalabit sa'yo. Sige, friend. Patay ka na. Nakakatakot yung
kaibigan na ganyan. Oh my God. Hanggang sa kabilang buhay ba naman? Sinundan ka? Yung tipong natutulog ka na, nangangalabit pa rin. Shot tayo, friend. Libre mo naman ako. Okay, mga best friend. Ako maraming salamat, Mon. At sana, nakatulong kami sa iyong problema. Tama. So, mga best friends din natin, Hana, seriously, kausapin mo lang yung friend mo. Tama. Na hindi lahat ng bagay ay, masarap ang libre. Pero mas masarap yung feel na nagbigay ka at merong ngumiti dahil sa binigay mo. True, Lele. And not all the time, lagi tayong may pera, mga best friend. Ito, ipalagay na lang po natin, ilagay natin sarili natin palagi doon sa shoe nung tao na palagi na lang natin hiningian ng palibre. True, Lele. Baing-baing timot. Konting yan ba? Uy, kung ikaw din, best friend, na mga problema ka dyan, pwede mong isend yan, ha? Sa aming iText line, 0949-614-0306. O kaya, sa aming official fanpage, IFM Dagupan. Happy Fiesta! Ano ba, pagbabalik natin mamaya, final answer po. Ano ba yung mga bagay na gusto mong... Kulturang Pinoy na ibahagi. True, Lele. Sa mga foreigner na friends mo. 7:30. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Mga kwentong barangay. Dan Jason. I fall in love with you.
best friend. Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. IFM. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, ganito. Imagine ninyo na kayo ay milyonaryo at isulat nyo ang inyong activities. Yes, ma'am! Oh, Buknoy! Bakit di ka nagsusulat? Ma'am, hintayin ko na lang po ang aking sekretary. Ay! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa
of research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. BCYF, search for hometown heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, search for hometown heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. To do. Oh man, soon is over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Down and there ain't no love around. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some sweet just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Hindi siya kawalan, best. Kalma lang. Ganon. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Boschi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa!
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo! Hingatan, live tayo ngayon sa ating Facebook. Panandalian man lang ito, best friend. Pero gusto po namin batiin po lahat po ng mga naka-online na mga best friends po natin. If you want to see us live pa rin, kasi mamaya-maya papatay. True lalay! Dalian mo na, best friend, ha? You can visit IFM Dagupan at tignan mo po doon. Mag-say hi ka sa amin doon. Para ma-shout out ka namin, syempre. So, ka-best friend po natin na nakatambay ngayon dito sa ating pong Facebook Live. Thank you very much sa inyo pong lahat. O mga best friend, pinag-uusapan po natin, balikan natin yung ating tanong. Ano ba yung tanong natin? Ano nga ba ang kulturang Pinoy na nais mong ipa-experience sa isang foreigner friend? Importante yan na meron ka dapat ipa-experience. Kasi alam mo, best friend, yan yung ating magiging daan kung saan pwedeng makatulong ka sa bansa natin. True, lale. In promoting world peace. Wow! In promoting our culture, mga ganyan. Yan. Culture and the art. Malay mo, maging culture and arts secretary. Wow! Okay, eto na po ang mga sumagot po sa mga best friend po natin na mahabol pa. Eto. Galing kay best friend sa Diman sa Lapus, ipakita po ang iba't ibang kaugalian, ipa-experience ang different festivals sa food and different cultural dances. Ayun. Ako, maganda yan. Eto naman, mula naman dito kay best friend natin na si Ma'am Eileen Blanco, ang head po ng National Nutrition Council Region 1. Wow! Hello po! Alam niyo, kapag yung kasama namin, healthy lahat ang kinakain namin. Pero totoo naman yung, alam mo naman, narinig niyo po yung 10 kumain, Mex. Importante yun. Tama ka dyan. Oo, kasi ngayon, alam mo, para mas mahaba ang buhay mo talaga. Ganun talagang love yourself by eating healthy food. Sabi ni Ma'am Eileen, mag-boodle fight. Wow! Okay, pwede. Yung eating with the bare hands. Wow! But don't eat barefoots. Galing naman kay Netch, gusto daw niya ipa-experience yung pagmamano kasi panahon ngayon, konti na lang po yung gumagawa na mga Pilipino. Pabati naman po ako dito sa ospital na nakikinig sa inyo at sa mga kapwa niya pasyente, si Ate Mel. Yan. Hello po sa mga sa ospital. Ingat po kayo dyan kasi ospital po yan. Ingat sa gastos. Tama. Okay, si Raymond Campos naman, sabi niya dito, yung kulturang gumagalang at laging may po at opo. Yun ang gusto niya. Si Sir Raymond Lim ng Philippine Red Cross Pangasinan Chapter. Hi, sir. Grabe, napaka-star-studded natin ngayon. Pagmamano. Importante nga yan. At sabi ko nga sa kanya, pagmamano, sabay, dodonate po ako ng dugo. Uy, mag-donate nga doon. Be a hero pag-donate ng dugo. True, Laleya. Thank you, Philippine Red Cross Pangasinan Chapter. Eto naman, #IFM Best Friend Club. Ay nais ko pong ipa-experience sa mga foreigner ay ang pagpunta dyan sa Dagupan at manghuli ng bangus sa may bunuan. Ay, sarap! Oo, pero huwag po kayo mag-trespassing sa mga fish pan po dito. Baka po, mabaril po. Hindi, pag sumakay ka doon, sa may bunuan, doon sa mga bangkero, dadalhin ka nila sa isang island doon na kung saan pwede ka magpakain ng bangus. Pakain lang po. Oo. Bawal huli. Sir, wala na po tayong mapapakain. Kayo na lang po, sir. Sabi niya, pagbabayanihan. Importante yan. Alam mo, hindi, yung pagbabayanihan kasi minsan yun yung parang binubuhat mo yung bahay, hindi po yung Hindi yan. Tutulungan po ito sa mga Pilipino. True, Laleya. Cristel Fontanilla Ico. Yan. Cristel Fontanilla Ico, sabi niya magpunta sa bukid at magsaka at magtanim. Uy, yan ang gusto ko ma-experience. Hindi pa ako magtanim ay di biro. Magtanim ng palay. Gusto ko ma-experience yan. Ang hirap daw eh. Oo nga daw, pero gusto ko. Yung pag-aani din mahirap pa. Mag-resign na ako, gusto ko yan. Yung ani, ayoko. Grabe ka, Sir Bautista, Attorney Ray Bautista, hello po, Attorney. Hello po. Ayan, kasama sa legal team ng KBB Pangasinan Chapter yan. Aha. Inumang Pinoy. Grabe naman! Oo.
Totoo, ibang inumang Pinoy. Yung tipong lasing na, gagapang, ganon. Kung tayo mga Pilipino, nag-i-English tayo kapag lalasing tayo. Aha. What more itong mga foreigner na Englishero, pag nalasing siguro sila, baka magtagalog sila ng Ito sa papanood ko sa mga movies, parang diretso kwarto agad sila. Tayo, nanggugulo pa minsan. Inumang Pinoy in vino veritas. Wow! Saan yun? Galing naman kay Joan Velasco, kumain ng balut, mag-hiking sa may magagandang bundok natin, ipakilala sa kapwa mo Filipino sa school, sa church, sa market, at sa family. Yeah. Keep on smiling, sabi naman ni Jules Renet, you have many problems. That's what Filipino is like. And Filipino is yung pagiging resilient natin. Tama. Ayun. Galing naman kay Zamiel Lucy, umakyat ng Kawayan, Palo Cebo, kumain ng suso, sumayaw ng karinyosa, manghuli ng native na baboy sa putikan at marami pang iba. Ardo Salientes, isa lang, uminom sa tagay, isang baso ang gamit. Yan. At pulutan lang, kung ikaw na ang tumagay, walang ganito sa abroad, sabi niya. Dito kasi, tigi isang baso lang kasi parang nag-lips to lips na kayo pag-iisang baso lang. Parang lasang si Kabayan Okay, marami po kaming gustong basahin po. Ako mga best friend, marami po tayong gustong basahin po. Tama. Komento, pero kulang po tayo sa oras. Susunod na po ang programa. Ay, sa umaga, mga kasama niyo pa rin po ako dyan. At syempre si best friend Dado Cancionero hanggang alas 11 po niyang umaga. Pilipino man o foreigner best friend, kahit sino man yung makakasalamuhan natin, ipakita po natin ang totoong kung sino tayo. Tama, yung bang side na kung saan talagang positive ang may dadala mo. Hindi ibig sabihin na para ipakita mo kung sino ka, pati negative. Huwag naman. Tama ka dyan. Ibig sabihin, isaalang-alang mo kung nakakatuwa ba ito o makaka-beneficial ba ito sa taong makakasalamuhan mo ngayong araw. Happy Friday everyone. Maraming salamat. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Biganan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days.
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang posisaw ni katatda. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ay, 8:06 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! All alone tonight, I'm calling out your name. Somewhere deep inside, this part of you remains. Images of love take me back in time. I don't know how it started.
Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Feeling gwapo, talupay kabayo, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Best friend, nandiyan to alabat no tuputan nyo aga ng papara i Ray Generics. Aso kayan kung dumaso Ray Generics. Si Ray Generics at ginawa na saray kabat iran eksperto at tambal at interon mundo. Watay Pfizer, Sanofi, GSK, Utsukatan, Merck, aliwan basta-basta sa yung kagawa katon kalidad branded, kalidad world class. Tanlapod Ray Generics, abot kaya so kantidad to. Katon Lakila at Mercury Drug, tan anapyo so Ray Generics, ya ginawa na saray eksperto. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala frutas na fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ela Lambingera. Dado Cancionero. Na pretend na okay ako. Alam na! Grabe, no? Okay ka lang? Ayaw mag-pretend? In fairness! Uy, hindi, pero may mga tao kasi, di ba? They choose to pretend na lang. Tama. Para hindi makita. At para hindi maapektuhan yung mga ibang nakakakita. Sino ba to? Si Jericho Rosales lang naman, na best friend Dado Cancionero. Si Jericho Rosales, yung idol ko. Oy, idol ko din yan when it comes to acting. Oy, si Mr. Pogi yan, eh. Di ba siya Mr. Pogi? Ay, naku naman, best friend, ha? Kasi ito si Jericho Rosales, nag-apologize sa best friend, kaya Jeneline Mercado. Aha, bakit? Matapos niyang tanggihan, di ba? Yung kanya dapat project sa MMFF. Oo, kasi palapit na palapit na ang December. Tama. Ngayon palang pinaghahandaan na. Kasi matagal yan pag pinaghahandaan mo. Susugod na naman tayo sa sinihan. Tama. Naku, best friend, ayan nga, tinanggihan ni Jericho Rosales. At dahil dyan, naipalit o pinalitan siya. Tama ba? Pinalitan siya ni Derek Ramsey. Totoo yan. Si Derek Ramsey na anak daw ni Elizabeth Ramsey. Hindi! Ay, di ba? Grabe ka! Nanay ni Jaya yon. Ay, akala. Bakit si Jaya, hindi siya Ramsey? Jaya lang siya. Ayaw mo niyang tanggapin yung nanay. Oo nga, no? Pero mabalik tayo ha kay Jericho Rosales, mga best friend. Last year kasi, meron silang movie, yung walang forever. Oo na. Ganda nun, naiyak ako doon. Hindi, saka meron din yung Lucky. Oo. Yung, Lucky, amen. Hindi, yung nakalimutan, Lucky Charm ata yun, yung sinandaro ni Bella. Wow! Nagpartner na rin sila ni Bella na si Jericho, best friend, Dado Cancionero. Pero eto nga, yung title kasi ng movie nila, this coming December, yun yung Almost Is Not Enough na tinanggihan ni Jericho Rosales. Sabi ni Jericho,
Hindi pa daw siya ready. Bakit hindi siya ready? Kasi nga, ilang buwan pa lamang yung nakakaraan na matay yung kanyang tatay. So, this time, hindi pa daw niya kaya na hawakan yung kanyang role dito sa MMFF. At sinabi niya na ayaw niyang gamitin ang kanyang tatay. True, Lele. Alam mo, siguro ginagamit niya rin ang kanyang tatay nung buhay pa ito para makaiyak siya. May mga ganyan no? Para makadrama siya ng maayos. Mapil nila yung mga artista. Alam niyo naman. Actually, galing ako dyan. Tinanggihan ko lang dyan. Tinanggihan ako actually. Grabe siya. Ako yung tinanggihan. Alam niyo na. Ay, nako. Ayun nga, best friend. Ayaw niyang gamitin ang kanyang tatay na nag-pass away nito lamang March. Tama ka dyan. Nako, nakakalungkot naman kasi. Diba? Kaya naman sabi nitong si Jericho Rosales, this is not the first time na meron po siyang tinanggihan na proyekto, mga best friend. Gustong-gusto daw niya si Jeneline Mercado na makatrabaho. Kasi sabi nga niya, di ba? She's one of the best actresses na nakatrabaho ko. Pero masarap daw kasama. Kita mo, masarap kasama si Jenny. Ibade! Ulala! Pero eto na nga, mga best friends. Sabi niyang ganon mas magiging honest na lang siya rather than to pretend na okay siya kapag nandun siya sa set nila. If ever pinush niya yung pagsama sa pelikulang Almost Is Not Enough. So bakit? Kasi may time na okay na mag-pretend ka kasi maapektuhan yung mga kasama mo. True. Pero in this case, best friend, pag nag-pretend ka kasi, maapektuhan din yung mga kasama mo kasi yung trabaho mo masisira, di ba? Mababago yung yung performance mo sa trabaho. Tama, pero minsan kailangan mo rin magpanggap talaga no? Ay nako, iba't ibang pangyayari sa buhay natin na tayo ay nagpapanggap. Hoy, huwag yung ikaila. Minsan ka rin nagpanggap. Alam mo, okay lang naman, di ba, na aminin. Di ba, na nagpanggap akong ganito, nagpanggap akong ganyan. Nagpanggap ako na may panty ako. Ganon. Ano mo ginawa yun? May kilala ako, pumasok siya. Nakalimutan niya magsuot ng panty. Totoo nga, pagbalik niya, na-realize niya, ay! Di ba? Trulali! Buti hindi tumulo yun. Ito wala tumulo dyan. Hindi kasi magkakaiba tayo ng pinagpapanggapan. Pero alam mo, best friend, okay lang naman na pag-usapan natin yung pinagpanggap mo, di ba? Kasi the more na pinag-uusapan natin yan, the more naman na matututo ka dun sa lessons mo. At minsan nakakatawa yung pagpapanggap, mga best friend. Okay lang yan. Alamin natin kung kailan ka ba nagpanggap, best friend. Ayan na. Isend mo na sa 0949-614-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Mga best friend, it's Friday at 87 days to go. Pasko na. Wow! Iniunti-unti natin to, best friend, Dado Cancionero. Diba? Magpanggap ka na, kunwari excited ka, best. Alam kong hindi ka pa gaanong na-excite dahil wala ka pang makakasama sa lamig ng Pasko. Ramdam ko na ang hamog. Kanina may hamog sa bahay. Sigurado ka humog yun. Kaya nga batang hamog ako di ba? Samahan kami sa enjoyment hanggang alas 11. Best friend Ella Lombinera. At best friend Dado Cancionero. Dito lamang yan sa programang puno-puno ng chika. Punong-puno sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And that don't really matter to anyone anymore. But like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through
it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It makes me feel like rain, like a fool who will never see the truth. I keep thinking something's gonna change, but there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. IFM ay aking best friend. Number one. Number one. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Bulag kas kolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imo ha, I'd go and travel halfway around the world. I'm holding a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know original vista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma kong di mo. Mamuang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love
akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mamuning akong awi. Di papipili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sunong kong traffic sa Mandaw ay anong lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. Summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Isang araw sa loob ng Art Museum. Bes? Yes po, sir. Ito bang pangit na to? Ang tinatawag niyong art? Pweh, ang pangit. Nakakasuka. Nakakasuklam. Painting ba ito? Hindi po, sir. Salamin po yan. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight,
energy, and immunity. Kaya naman it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance everyday. Ito'y complete from A to Z, kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 8:40 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa
dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. She's faced the hardest times you could imagine, and many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears, and a sorrow no one hears still rings in midnight silence in her ears. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. She's a free and gentle flower growing wild. And if by chance I should hold her, let me hold her for a time. But if allowed just one possession, I would pick her from the garden to be mine. Be careful how you touch her, for she'll awaken, and sleep's the only freedom that she knows. And when you walk into her eyes, you won't believe the way she's always paying for a debt she never owes, and a silent wind still blows that only she can hear, and so she goes. Let her cry, for she's a lady.
She's a free and gentle flower growing wild. Let her cry, for she's a lady. Let her dream, for she's a child. Let the rain fall down upon her. She's a free and gentle flower growing wild. She's a flower growing wild. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na, ang IFL. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tension! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast! Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-aanta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Dado Cancionero. Ela
Lambingera. Batiin natin ha, yung mga best friends natin excited na sa kanilang mga sahod. Hey, nako, 14 na kasi. Ay, no, 29 na kasi. Nasasanay sa 14, no? Ang gatalay, kalima anda. Diba, napatag mo, latte walad kukumbes. Alam mo yung puti sa kuko? Oo, naniniwala ako dyan noon. Sa akin, naniniwala rin ako. Pero kasi alam mo kung bakit? Bakit? Nung malapit na yung kulay nung sweldo ko white, that time, no? Tapos, kasi ang nangyari nun, basta sa dati ko pang trabaho yun. Oo. Nung malapit na malaglag yung kulay white, malapit na yung sweldo ka. Umatras yung kulay white. Na-delay. Grabe naman. Bumalik yung kulay white sa loob. Ano ba yan? Tano kasyonero? Bakit ganun, no? May mga bagay talaga tayong ina-associate sa ibang bagay. Well, in fact, wala naman talaga dapat. Walang connect ka. Pero ginagamit natin yan as a sign, di ba? True, Lele. Minsan, kahit di ka naniniwala, nagpapanggap kang naniniwala ka hanggang sa, alam mo yun, para lang magkaroon ka ng hope sa sarili mo. Ayan, paniwalain mo pa. Totoo yan, tignan mo. Eto, isang senyales na mapagpanggap ha. Alam ko, ginawa mo rin to. Ano? Kunwari sa jeep. Okay. Pag nakapagpalagpas ako ng 5 jeep, ganito yan. Kamo. Kaso hindi nangyari. Isa pang jeep, di ba? Hanggang sa nangyari na, sabi ko na nga ba, di ba? Ganon! Mapagpanggap! Nagpapanggap kang naniniwala ka nga talaga, best friend. Eto na ha, best friend. Speaking of pagpapanggap, kailan ka nga ba nagpapanggap? Sama niyan sa 0949-614-0306. Uy, eto sabi niya rito, #IFM ang best friend mo, #ay sa umaga. Good morning po, Ate Ella Cuidado. Nagpapanggap ako na masakit ang ulo ko kapag ayaw kong sumama sa lakad ng mga pinsan ko para iwas gasto. Sigurado kang lakad ng pinsan mo o pasok mo sa school yan? Yayamanin to in fairness Siya ang tampulan ng libre ng mga pinsan. Ako dati, bago pagpa-uwi ako ng bahay, talagang iuyugyug ko yung ulo ko. Bakit? Pagdating ko sa bahay, at least yun, hindi ako nagpapanggap, nahihilo talaga ako. Nahihilo ako, hindi ako papasok ng hapon. Alam mo, ginawa ko din yan doon. Oo nga! Oo, kasi ayoko talaga pumasok that time kasi feeling ko ang dami namin gagawin. Ang ginawa ko, sinampal-sampal ko yung sarili ko. Tapos sabi ko, sakit ng pisingi ko, ma. Nasubukan mo yung bawang? Hindi. Para magkalagnat. Hindi, ayoko. Nagkatotoo. Sibuyas yata dapat. Bakit hindi umepekto sa akin? At naman, galing kay Jacqueline Andaya. Good morning mga best. Ako po ay nagpapanggap na masaya sa harap nila para hindi halata nasasaktan. Pa-play naman po ng kantang Two Less Lonely People. Thank you mga best. May mga ganyan, papanggap na masaya. Ito naman si Alicia Ugaban. Nagpapanggap po ako na antukin sa klase. Para po yung talino ko gising na gising. Uy, may mga ganyan, di ba? Simple effect, yung tipong, alam mo yung gusto niya, tatawagin siya, kunwari, antok-antok. Pero pag tinawag, ay alam mo yung mukha alam siyang... na alam. Parang may superpower siya. Akala niya may superpowers, di ba? Effect lang pala niya yun. Pero ingat ka, baka talaga makatulog ka niyan. May karanasan ako sa ganyan. Nagpanggap-panggap ako na tulog-tulugan. Tapos nakatulog ako pag gising ko. Late na pala ako. Totoo pala, no? Meron din, pag ganitong oras, actually maraming nagpapanggap ng tulog-tulugan. True, Lale. Diba? Yung hindi ko kayang magising. Ano ba yan? Maglilib na lang ata ako sa trabaho. Ano ba yan? Ang bigat ng katawan ko, hindi ko kayang magising. Nag-iisip ka ba? Nagsalita ka, bes, ha? #mapagpanggap! Galing naman kay Jason at San Carlos. #IFM The Guban. #I sa umaga. Best Dato Kasyonero at best friend Alalang Bingera. Dami nyo alam sa love. Kwento. Ay! Daming alam sa love. Kasi IFM is made with love. Di ba? Alam mo na yan. Alam mo na yan. Sigurado yan. Sabi ko, made with love. Hindi made with kakatakutan. Dan ka na naman eh. Bakit? So, mamayang konti ay alamin natin ang inyong mga kasagutan.
Kailan ka nagpapanggap? Isa na yan sa 0949-614-0306. Nagbago din ako ng boses. Bakit ganun pagkatatakutan? Oo nga, no? Tas mahina. Ang arte lang. Ano? Sa'yo ko na lang sasabihin. Ipi-PM ko na lang sa'yo. Ipi-PM ko na lang sa'yo. Siya mga best friend, pakilike po ha ang aming official fan page. Pwede ka dyan sumagot. Hanapin mo lang po at IFM Nagupan. At syempre, ang aming official fan page din po, Ella Lambingera. At Dado Cancionero. Mga best, susunod na, pabilisan. Patalasan. 5-second challenge lang yan. Tawag ka na sa ating numero, 0919-411-7714 or 0915-577-5283 6322255. Tignan natin, best friend, kung sino nga bang iyong mga kalaban sa ating pagbabalik. Kaya naman, tutok lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking. Masebo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang 1:00 ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig.
at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. I-Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:03 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching, you were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken hearts like victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you, now all is said and done. The search has come full circle, our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style.
were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Misa sabet ang tagtuantay pantutungtungan? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto
through the songbird harmonies. Oh, the harmonies. But I wish the dawn would never come. I wish there was silence in the trees. Oh, the trees. If only I could stay asleep, at least I could pretend you're thinking of me. 'Cause nighttime is the one time I am happy. You see, in my dreams we climb and climb, and at the top we fly. Let the world go on below us. We are lost in time, and I don't know really what it means. All I know is that you love me in my dreams. I keep hoping one day I'll awaken, and somehow she'll be lying by my side. And as I wonder if the dawn is really breaking, she touches me and suddenly I'm alive. And we climb and climb, and at the top we fly. Let the world go on below us. We are lost in time, and I don't know really what it means. All I know is that you love me in my dreams. We climb, and at the top we fly. Let the world go on below us. We are lost in time, and I don't know really what it means. All I know is that you love me in my dreams. Only in my dreams. I can still remember yesterday. We were so in love in a special way. And knowing that you loved me made me feel oh so right. But now I feel lost, don't know what to do. Each and every day I think of you, holding back the tears I'm trying with all my might. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true. Baby, you'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say I love you.
before. I know I could have given you so much more, even though you know I've given you all my love. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. 'Cause baby, it's you that I'm always dreaming of. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say, yeah. Letting love go is never easy, but I love you so, that's why I set you free. And I know someday, somehow, I'll find a way to leave it all behind me. Guess it wasn't meant to be, but baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say, yeah. So before I let you go, I want to say, IFM ay aking best friend. I see you beside me. It's only a dream, a vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the light, even the night, it only reminds me of you. You, I needed my freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. Yeah. I tried to run from your side, but each place I hide,
Magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magbuka akong bata? O heto, Chupon, 20 lang. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, at 2:34 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore.
Christmas. Let your heart be light. From now on, your troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, your troubles will be miles away. Oh. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years we'll be together. If the fates allow, hang a shining star upon the highest bough. Oh, and have yourself a merry little Christmas night. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years, we will be together. If the fates allow, but till then, we'll have to muddle through somehow. Have yourself a merry little Christmas IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:48 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. On board is KZ Sandalan. Yun mga best friend, maraming salamat po sa pagsama sa atin ngayong hapon na ito at sa pakikinig ninyo ng ating storya ngayon na about sa ating family. Alam nyo mga best friend, ganun talaga patuloy na tumitibay ang pamilya sa pagsubok. Kaya naman mga best friend, wag nyong itatanong, Lord, bakit naman nagkakaganito? Bakit naman kami? Dapat ibang pamilya na lang, ganyan-ganyan. Pero ibinigay yan sa inyo kasi kayang-kaya nyo yan at saka may purpose, may dahilan kung bakit nangyayari ang lahat. Uy mga best friend, kung kayo may storya din kayo tungkol sa pamilya ninyo o kaya naman sa sarili ninyo na gusto nyo ring ikwento dito sa ating mga best friends through IFM, pwede naman din kayo mag-send sa amin ng inyong storya. I-send nyo lamang yan sa IFM Dagupan na Facebook. Yon, mag-PM lang kayo doon na best friend at wag kang mag-alala, aayusin natin yan at i-air natin yan nang marinig naman ng mga best friends natin ang iyong kwento. Share mo naman yan sa amin ha mga best friend at dire-diretso tayo dahil susunod na ang ating best friend sa tambayan, ang dakilang tambay, ang ating best friend Krisa Cancionera sa IFM Tambayan. Ito po si KZ Sandalan nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi.
Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uli niya ang malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ang produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTA. Alas 11 hanggang alauna naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily Top 10 songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. At 2:59. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Every single day I think of the times when you were still mine and I'm blue. Got to get away, get you out of my mind. I'm caught up in time and I'm blue. Living on my own, I know